Hi! Welcome po muli sa howtogreatfilipino.com, howtogreatfood.com. Ngayon po, magluluto naman ako ng chicken fried rice. Ito po ang ating mga main ingredients. Meron po ako rito nga cooked rice, green onion or spring onion, frozen green peas, garlic, chicken breast which I cut into strips, carrots, soy sauce. Gagamit din po tayo ng salt, cooking oil, and ground black pepper. Let's start cooking. Okay guys, let's start cooking. Sa akin pong buwok, maglagay na po ako ng cooking oil. Siyempre po, ang first step natin, garlic. Now, mag-a-add din tayo ng onion. So, hintayin lang natin mag-brown yung ating garlic. Tapos po, mag-a-add na tayo ng carrots. So, okay na po yung ating garlic and onion. Ayan naman po yung hardest vegetable natin, ang ating carrots. So, lulutuin ko lang siya ng mga 2 minutes. Tapos po, mag-a-add na tayo ng frozen green peas. So, ayan, okay na po yung ating carrots. Ngayon naman yung ating frozen green peas. Lulutuin ko lang siya ng mga 2 minutes. Tapos po, set aside natin siya. Tapos po, ang susunod natin gagawin, ipapan-fry ko naman yung ating chicken. So, okay po. Na-set aside ko na yung ating vegetables. Susunod natin gagawin, ang ating chicken. Again, kailangan po, yung cut nyo ng breast chicken, strip. Maliliit lang para easy to cook. Lalagay po ako ngayon ng soy sauce, little salt, and ground black pepper. So, susutin ko lang siya ng mga 4 to 5 minutes, and then papakita ko sa inyo yung susunod natin na step. So now, okay na po yung ating chicken. Nakita naman ninyo, nag-produce siya ng self-oil sa chicken. Susunod natin ngayon yung ating cooked rice. So again, lulutuin ko yung ating rice ng 5 minutes. Tapos po, i-add natin yung niluto nating vegetables. Kailangan po, lutong-luto yung ating rice. So okay po, punta na tayo sa last stage ng ating pagluluto ng chicken fried rice. Okay na po yung chicken, okay na rin po yung rice. Lalagyan na natin yung ating niluto na mixed vegetables. Combine lang natin. Ngayon naman po, mag-a-add na tayo ng green onion. Mag-a-add ulit tayo ng salt at ground black pepper. So, lulutuin ko lang siya ng mga 3 to 4 minutes. Tapos po, ready na po siya for plating. Okay po, this is it. Ito na po yung ating finished product ng chicken fried rice. Muli, marami po salamat sa panonood ng howtogreatfilipino.com. Mabuhay!